Muling sasahimpapawid ang award-winning current affairs show ng CLTV36 na So to Speak ngayong Agosto. Isasabay ang inaabangang pagbabalik ng programa sa ika-41 taon ng pagpaslang kay dating Senador Ninoy Aquino Jr. sa darating na Huwebes, August 21. Bit-bit ang 17 taong karanasan sa pagpapadaloy ng mga talakayan sa telebisyon at ang mahigit 4 na dekadang pakikilahok sa mga usaping pambayan at komunidad, tutulungan tayong masuri ng veterano at multi-awarded broadcast journalist na si Sonia P. Soto sa mga napapanahong isyong panlipunan. Ayun pa rin, nandun pa rin yung pagsisikhay, yung pagtitiyaga, yung pamamagasa na merong mga mamamayan, manunood na interesado pa rin sa mga ganitong mga usapin. Ako kahit na 10 lang yan, mahalaga sa akin na meron pa rin mga Pilipino, anuman ang kanilang edad, anuman ang kanilang kasarian, ay interesado pa rin na magsuri sa mga issue na importante o nagaganap sa ating bayan sa tulong siyempre ng mga panauhin natin. Ayon naman kay CLTV36 Linear TV Manager William Canlas, nananatiling importante ang pagbibigay ng iba't ibang pananaw at opinyon sa mga manonood ng estasyon sa pamamagitan ng programang So to Speak. Ang estilo ng malalimang pagsusuri at pagsisiyasat sa mga napapanahong isyu na hatid ni Soto at ng kanyang programa ay bahagi rin aniya ng pagbibigay serbisyo publiko ng CLTV36 para sa mamamayan ng Central Luzon. Ang advocacy ng CLTV36 ay makapagbigay ng mga makabuluhang impormasyon at makapagsuri din ng mga napapanahong balita natin kung ano ba ang epekto nito sa ating mga mamamayan. And from there, we could help them decide or have a better opinion, better understanding ng mga issues natin dito sa Central Luzon. So, marami ng awards na nakuha ang programang ito dahil sa ganda rin ng mga topics na kanyang dinidiscuss. Especially ito ay tumatalakay sa mga isyong panlipunan, ekonomiya, even politika. Kasama na rin yung agriculture, health, education. So, yung mga issues ng community, ng local community natin, ang So to Speak ang nagiging platform para mapag-usapan ang mga usaping ito. Tatalakayin sa pilot episode ng programa ang katuturan ng mga katagang The Filipino is Worth Dying For na iniwan ni Ninoy Aquino sa mga Pilipino. Makakasama ni Soto sa pag-arangkada ng So to Speak ang mga prominenteng tagapagtanggol ng demokrasya sa kasaysayan ng Pilipinas na sina Free Legal Assistant Group of Flag Chairperson Attorney Shell Jokno, former Congressman Hernani Braganza, at human rights defender na si Sister Mary Jan Mananzan. Sa lahat po ng mga manonood ng CLTV36 na sa loob ng napakahabang panahon, 17 years, ay tumangkilik sa So to Speak, muli ko po kayong inaanyayahan na abangan at maging bahagi ng aming talakayan dito sa So to Speak. Nang sa ganon, ating mabalikan ang punot dulo ng bawat usapin na sa ating diskusyon ay patuloy nating lilinawin. Pinarangalan bilang isang Best Public Affairs Talk Show host ng KBP Golden Awards si Soto noong 2008 at ng UP Los Baños Gandingan Awards naman noong 2020. Humakot na rin ng mga parangal sa mga nasabing award-giving body sa loob ng 17 taon kasaysayan ng CLTV36 ang programang So to Speak. Ako si Danny Gagino para sa CLTV36 News. Naniniwala raw si Mayor Vilma Caluwag ng City of San Fernando, Pampanga na malaki ang papel ng lokal na pamahalaan sa pagtugon sa mga hamon ng krisis sa edukasyon. Kasi po naniniwala tayo na talagang ang kabataan ang siyang pag-asa ng bayan. Kasi ang mga kabataan po ang hindi natin pwedeng diktahan. Dahil mulat po ang mga yan. Kaya titingnan po natin ngayon kung ano pa po ang pwede nating gawin, kung ano pa po ang pwede nating mai-contribute para mamayagpag po at maging mahusay at maging dekalibre po ang ating mga estudyante dito sa siyudad ng San Fernando.
Bunsod nito, pinirmahan ng alkalde ang Executive Order No. 2024-010 noong Pebrero na nagtakda na pagdaraos ng 2 araw na Education Summit na gaganapin sa darating na August 22 to 23. Pangungunahan ito ng City Government kaakibat ang Multi-Sectoral Governance Committee on Education. Layo ng summit na mapag-usapan ng mga naging resulta ng Second Congressional Committee on Education o EDCOM 2. Batay kasi sa EDCOM 2 report, kailangan lumikha ng complementary program sa pamahalaan para palakasin ang early childhood care development sa bansa. Dapat din daw gawing prioridad ang mga pinakamahihirap na Pilipino pagdating sa pagbibigay ng subsidiya para sa tertiary education. Lumabas din sa EDCOM 2 report na may pangangailangan na palakasin ang technical education at skills development, gayon din ang pagbabawas sa administrative works sa mga guro. Nais nating tignan kung may katotohanan ba ito sa sitwasyon natin. Kasi syempre may dalawang pagtingin. Yung isang pagtingin, maaring, although ang LGU o ang isyong syudad ay maaring tignan ng microcosm ng kalagayan sa pangkalahatan, maari din naman na sa loob ng mas maliit na lugar tulad ng San Fernando, mayroon din mga vignettes at mga halimbawa ng pag-asa para sa kabataan, sapagkat maaring dito meron na tayong mga natuklasan na mga replicable practices na maaring hindi kasing halintulad ng mga nagaganap sa pambansang saklaw. It takes a village to raise a child, ika nga. Kaya naman para mapataas ang kalidad ng edukasyon sa San Fernando, handa raw ang LGU na makiisa sa iba't ibang sektor. And we all know, to succeed, kailangan holistic approach, no? Kasi kung minsan, when we talk about education, kala yung teacher, student lang no? Pero dito sa syudad, sabi nga namin, no? Pagkasilang pa lang ng bata, so, binoprograma na natin yan, no? Yung formative na years na sinasabi ni Tita Sonia. So, kaya kung tignan nyo, the City of San Fernando, halos siya lang ang merong ECCD program na kumpleto. Sa press conference para sa EDCOM 2 na idinaos itong Lunes, August 12, ininunsyo ng mga organizer na kasado na ang mga aktibidad para sa 2 araw na summit. Magkakaroon ng 10 breakout sessions upang mabusising matalakay ang iba't ibang usapin kaugnay ng sistema ng edukasyon sa bansa. Mayroon din town hall kung saan inaasahan ang pagdalo ng mga policymakers and implementors sa education sector. Mapapanood naman ang live sa CLTV 36 at sa Facebook page ng CSFP City Information Office ang town hall at plenary session sa August 23, 9 a.m. JM De Jesus, CLTV 36 News.